Ang pag-ibig na wagas, storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas, may happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. Iniwan ako ng best friend ko. Kawawa. Feel good morning po sa lahat ng tagapakinig at tagapanood ng programang Mga katas ng nakalipas. Ako po si Epin. Short for Josephine. 28 years old po ako and single, taga Quezon City. Shout out nga po pala sa mga taga QC. Bumati pa. Bawal ba, Mang Kanor? Naging mag-best friend kami ni Lyra. Lyra ba? Lyra? Rachel? Mali yung sulat mo. Yung Rachel nung high school days. Teacher po si Rachel. Ako naman ay nasa BPO. NBSB po kami. Parehas ng best friend ko hanggang sa nauna po siyang magka-boyfriend. Dito na po ako nagsimulang sabihin nating magtampo dahil hindi na po katulad dati yung oras na magkasama kami. Nawalan po na siya ng time. Maski minsan yung video call nawala na po. Kaya naman pala nagka-boyfriend na po siya. Si Von. Bakit mali-mali? Iskarin mo. At ulitin ko lang ha. May inaantok pong tao. Nagsimula po ako magtampo sa kanya kasi wala siyang time sa akin. Yun pala, nagka-boyfriend po siya. Ganun naman pala. Si Von. At isa pang pong nakakagulat ay nagpakasal po siya sa West. Sila ni Von. Kinuha pa nga akong witness at dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. There goes my mind. Baby, mahal naman kita. Ka na umiyak, baby. Hindi to naiyak, maipit yung paa ko. Ang sakit kasi ng heels ko, hindi ako sanay. Sorry, babe. Ayun na si Judge.
Hello. By the power vested in me. Asan po tayo? Makibaka! Dali. Hello. By the power vested in me, I now pronounce you husband and wife. Kikis na po ba, Judge? I will kiss the bride. Mali! You may now kiss the bride. Hoy, you may now kiss the bride. Chris, kiss daw, babe. Babe. First time po namin, Judge, mag-kiss. Diyan na lang kasi. Judge na. Diyan ka na lang mag-mic. Ganun ba first time niyo? Okay. Opo. You may now kiss the bride. First time. Ayaw niya pa po kasi akong ikis eh. Kasi kinire-respect niya daw po ako. Mahal na mahal po ako ni Von at mahal na First mahal time niyo mag-kiss pero buntis. Anong klaseng kalokohan? Ito hindi. Ito yung malaking pandaraya. Bakit? Kailangan po ba mag-kiss para mabuntis? Hindi naman po doon Eh, paano ka nabuntis? Hindi naman dumadaan dito yung... Yung iba dyan pinapadaan eh. I-kiss mo na, baka muna ka ng guard namin. Si Alvia, nakaabang na. Oh, babe, I love you. I love you, babe. I love you. I Till love death you. do us... Till death do us part. Till death do us part, babe. Mahal na mahal kita, baby ko. Congratulations sa inyo. Congratulations. Best friend, congrats. Thank you, best friend. Congratulations, best friend ko, BFF. Thank you so much sa pagpunta. Akala ko hindi ka na dadating kasi hindi ka nagre-reply. Siyempre naman, kasal ng best friend ko, pupunta ako. Ano ka ba? Hug kita. Thank you, BFF. I love you. Tol, Lana, nagpatali ka na, Tol. Ganun talaga, Tol. Ikaw rin, maghanap ka na rin ng babaeng pagkakasalan mo. Yun na nga, wala pa akong... May nahanap ako, pero... Saka na siguro. Baka magkasukob ba tayong dalawa? O hindi. Yan isang malaking pandaraya. Basta, Tol. Sana naman magka-time ka pa rin. Basketball tayo, mag-rides tayo. Alam mo na. Atol yan, hindi ko mapangako kasi may asawa na ako, magkakaanak na kami ni Rachel. Kaya, di ko alam, Tol. Alam mo naman si Rachel, napakasilosa niyan. Basta. Nahirapan ako sa'yo. Oh, yeah. Basta, Tol, best wishes. Babe, pakilala natin. Ito yung best friend ko pala, si Albert. Albert, please meet my BFF. This is Josephine Ebin. Hi. This is Albert. Hi. Hi. Nice meeting you. Ay, nice to meet Ikaw pala you. yung best friend ng ni Von. Ako. Alam mo, bagay kayo. Oo nga, babe. BFF, ano ka ba? Kasal nyo to. Uy. Huwag nyong alisin yung spotlight sa inyo. Kaya no, Hindi. nakakahiya naman sa inyo. Gusto mo, BFF? Ibigay ko sa'yo yung garter para isuot sa'yo ni Von. Ano, tanggalin ko na ba yung garter, babe? Tanggalin mo na. Pwede bang dila ang pantanggal? Pwede. Mag-asawa naman na tayo. At Oo least, nga. di ba magagamit mo na yung dila mo? Pwede ako magtanggal, bay? Sino ka? Si Judge! Bakit nandito pa si Judge? Sa reception na tayo. Sa bagay, invited si Judge. Hindi na, nakakahiya naman si, ikaw pala yung, nakikwento ka rin pag nagkasama kami tatlo eh. Ikaw pala yun. Ganda mo pala. Hindi naman. Siyempre, best friend ko si Rachel. Kaya magkamukha kami, di ba? Same, birds with the same feather. Our Silbirds. Nakakatawa Ay, talaga. kumain na tayo. Salamat at kayo naging witness kasi medyo
Minamadali namin yung aming kasal. Di ba, babe? Kasi lalaki na yung tiyan niya. Actually, nagulat nga ako, Epin, ay, hindi pala, ako pala si Epin. Nagulat nga ako, Rachel, BFF, na ikakasal yung pala, buntis ka, kakatampo ka naman, di mo ko sinabihan. Eh, syempre, gusto ko ma-surprise kayong lahat ng pupunta dito sa semi-reception namin. Di ba ang baby ko? Oh, baby. Oh, yeah. Kain na tayo kasi mamaya. Syempre, ninong at ninang din kayo, ha? Oo naman. Biglang magiging ninang pero sige. Oh, exciting yan. Walang problema. Ay, nice to meet you, Nice meeting you ulit-ulit. Wala bang magagalit pag nice to meet you ako? Bakit? Wala magagalit. Secret. Brother, huwag ka maglala. No boyfriend since birth yan. Bakit may spokesperson ako, BFF? Hayaan mo na yan kasi syempre, pagkatapos namin, gusto namin, susunod na kayong dalawa. Pero malay nyo, di ba? Oo nga Kaya naman. kayo nagtagpo dito sa kasal namin ay para kayo magkatuluyan. Kayo talaga. Kumain na kaya tayo. Lumalamig yung pagkain. Sige. At tuluyan na nga pong nag-asawa ang aking BFF. Nawalan man siya ng time dahil nagkapamilya na ay pumalit naman po si Albert sa mga oras ko. Naging super close din kami. Para bang kulang na lang ay maging jowa po kami. Situationship, ganun. Type ko po si Albert, uncle at tita. Hindi ko po i-deny. At na-feel ko din naman po na type niya ako. Sobrang sweet po namin dalawa, kaya hindi ko alam kung kami ba o hindi. Pero ang sarap po sa kapakiramdam. Talaga. Pilya talaga si Rachel din pala. Grabe, nung high school sobra. Ako nga yung good influence sa amin. Si Rachel Tapos siya pa yung teacher. Siya yung bad influence sa amin. Pero nakakatuwa yung alam mo yung shift ng careers namin. Tapos ako yung napunta dito sa... Ikaw naman magkwento. Grabe, laging ako. Oo na eh. Ilan naging jowa mo? Ha? Ilan naging girlfriend mo? Siguro meron akong puppy love nung high school, isa. College, isa. Then after nun, may nagustuhan akong babae pero wala, hindi na materialize eh. Nagustuhan, meaning minahal mo ba yan? Siguro, ano bang definition ng pagmamahal? Yes or no lang naman yung sagot dun. Siyempre, ang Di mga ko alam lalaki eh. alam nyo kung mahal nyo, di ba? Siguro, mahal ko Mahal siya. mo yun kasi hindi mo naman sasabihin sa akin na... Ganun ba yun? Ganun yun. Kasi kung hindi ka sure, sasabihin mo, hindi ko mahal. Pero dahil baka nahihiya ka lang sa akin na awkwardan ka, okay lang yun sa akin, hindi ako sensitive sa mga ganyan. Eh, ikaw, ba't di ka pa nagka-boyfriend? Eh, ang ganda mo naman. Maraming naliligaw. Maraming naliligaw, pero... Baka mahirap Kasi kumuha ng nga- requirements Ha? para ligawan Nakapasa ka nga sa first interview eh. Uy! Baka may priority number pa yan, ha? Hindi naman. Kaya lang, sa sobrang love namin ni Rachel yung isa't isa, sa sobrang, sobrang tight ng aming bond as BFF. Parang, parang meron kaming subconscious promise na hindi muna kami magbo-boyfriend. Pero naon na siya, siguro ito na rin yung time. Kaya ito, lumalabas-labas na ako. Pero dati hindi ako lumalabas ng ganito, no? Thank you, ha? Kasi alam mo, ngayon lang ako nagkaroon ng close na friend na babae. Kasi kami ni Von naman talaga yun eh. Eh, si Von, nag-asawa na. Close friend.
Oh, wala pa akong close friend talaga as in. Uy, kain na tayo, baka malate ka. Sige na, kumain ka na. Oh, ano na naman? Parang sumimangot ka. Hindi, wala. Close friend. Love you. Sige na, kumain. Bakit? Bakit? Sige na. Anong love you ka dyan? Wala. Eh, ba't ka nag-I miss you kaninang umaga? Sabi mo, good morning, I miss you. Na-miss talaga kita. Kaya nga kita in-invite mag-dinner eh. Tapos ngayon nag-I love Barbecue. you ka. Ano ibig sabihin yan? Well, basta, tara, hatid na nga kita. Baka malate ka pa sa Ang trabaho. sweet mo naman, hatid mo pa ako. Ba't mo ako hatid? Parang naman ito, hindi ba tayo Tsaka bakit friends? mo ako lagi nililibre ng pagkain? Lagi mo pa ako niyayaya sa labas. Baka magalit yung isang nililigawan mo. Wala ako ibang nililigawan. To naman, ang fish ka na naman. Wala ako ibang nililigawan. Okay. Ba't mo hinahawakan yung kamay ko lagi? Ang lambot eh. Sige na nga. Sige na, bilisan mo. Malilate ka na sa trabaho. Sige na, bilis na. Sige na, let's go. Oo na, tara na. Kain na, kain na. Akin na yung helmet. Uy, ano ba yan, princess treatment? Ikaw po yung taga-alis ng helmet ko. Sige na, malilate ka na. Bye-bye. Alis na ako. Uy, wait lang. Love you. Bye-bye. Ingat ah. Okay, bye-bye. Hoy, Mars! Nakita ko yun, Mars. Ano ba kayo? Yun na ba yun? Si Albert kayo na? Nag-kiss Ba't nag-kiss kayo? ano ba tingin mo pag nagkikiss yung dalawang tao? Naligaw na ba siya sa'yo? Hindi. Oh! Diretso na. Uy, ano diretsyo na walang ganon? Dapat kailangan mo malaman kung ano kayo. Bakit ka pa kailamera sumusulpot ka na lang basta-basta Kasi tapos ayoko nag-i-interrogate masaktan ka. ka? Ayaw masaktan ako, naiinggit ka. Ako yung mga pangalang Albert pa naman. Habulin yan. Pag nagsisimula sa letter A, no? Ay, naku, lalo! As in uncle. Hala! patay tayo sa... Hindi Kailangan pa ba i-memorize yan pag A, Basic. babaero? Oh, Basic. sumagot ka! Hindi Sumagot yan. ka! O, sa mga ganyan. Sige na, uy. Ano, Diba? hindi pa kayo? Ano ba alamin mo? Kailangan pa bang alamin yun? Kami na yun. Tsaka nag-I love you yan everyday. Nag-I miss you. Tapos, hinahatid sundo ako. Alamin Princess mo. treatment. Alamin mo nga. Hindi na yan kailangan tanungin. Huwag mo akong pag-overtaken na. If you see the love Tama po si Trixie. Kailangan kong alamin kung anong status namin ni Albert. Pero feeling ko kami na talaga eh. At parang kanina ka pa dyan, hindi mo kinakain yung pagkain mo, lumalamig na. Guwapo mo naman ngayon, pero... Bert, may Ano? tanong sana ako sa'yo. Ano yun? Sweet natin, 5 months na tayong nag-I love youhan, nag-good morning, nagtatawagan, everyday regular ka na... Regular mo kong kinakausap sa video, sa chat. Tayo na. Anong tayo Gawin na? na natin tong formal and official. Alam mo kasi, iba, best friend ka ni Rachel, asawa ng best friend kong si Von. Di ba awkward yun? Anong awkward dun? Kasi Anong awkward dun? hanggang friendship lang talaga tayo eh. Friendship? Yun lang ma-offer ko. Friendship? Best friend. Ano ibig Kasi, sabihin di nito, ba, at least, Albert? nawala man si Von, nawala man si Rachel, mag-best friends tayo. Nag-I love you ka sa akin lagi. Ikaw na una nun, hindi ako. Kinikiss mo pa ako. Hinahatid sundo mo ako. Gawin na po natin tong pwede. official. Hindi po pwede. Bakit? Di pa ako naka-move on. Kanino? Kala ko ako na. Bert, linawin mo naman yan. Hindi pa ako naka-move on kay Rachel. Mahal ko si Rachel. Totoo. Kaya Friend ko? pinaubaya ko na rin siya sa best friend ko. Kaya pasensya ka na.
Kaya hanggang best friend lang yung ma-offer ko sa'yo. Pero hindi ibig sabihin na hindi ka kamahal-mahal. Maganda ka. Niloko mo lang ako! Niloko mo lang ako! Hindi ka... Niloko mo lang ako! Niloko mo ako! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!